Good morning guys! Welcome to Anne's Healthy Kitchen! Sa umagang ito, gagawa tayo ng napakasimpleng banana cake. Ito ang mga sangkap sa ating banana cake. Meron tayong flour, eggs, milk, oil, vanilla, ating salt, baking soda, ating cinnamon powder, baking powder, at saka ang ating saging. Simulan na natin ang ating pagbe-bake ng ating banana cake. Ang una natin gagawin ay ating babalatan ang ating banana. Tingnan nyo naman, ang ating banana ay napaka-ripe. So, mas maganda ang kulay nito pag ripe ang ating banana. Okay? So, lahat ng ating banana, atin siyang babalatan. At saka tingnan nyo naman, ripe na siya. Okay? And then, ang gagawin natin ay imamash natin ang ating banana. So, meron ako ditong masher. Ayan. Pwede ko itong gamitin. Pwede rin naman na gumamit kayo ng tinidor o kung anong meron kayo. Wala namang problema doon. So, meron akong ganito, kaya ito ang ginamit ko. Ang ating banana ay hindi bulok ha. Masyado lang siyang ripe. Okay. So, ayan. Kailangan itong mash masyado para umikini siya. Okay. So, ito na ang ating banana. Mash na siya masyado. Okay. At saka, alam niyo naman na ang nutrisyon na dala ng ating banana na napaka-rich in potassium. Kalimutan ko yung asukal kanina guys. So, ito meron tayong puting asukal kasi wala akong brown sugar. Ang brown sugar kasi nagpapa-add pa siya ng kulay ng ating banana cake. Pero anyhow, wala na pala ako. So, ito ang gagamitin ko ngayon. So, ngayon, magsisimula tayo sa ating itlog. I-whisk natin ang ating itlog. Tapos, ilagay natin ang ating sugar. Ayan. Ating tunawin muna ang ating sugar. Ayan. So, ngayon, pwede na natin ilagay ang ating oil. Ilagay natin ang ating oil. Sama na din natin ang ating milk. Ayan. So, ngayon, i-add natin ang ating vanilla. And ngayon, pwede na rin natin ilagay ang ating banana. Konting halo lang. At saka, ang ating dry ingredients, pwede na rin natin siyang haluin. Lahat na, magkasama na lahat. Tapos,
Haluin lang natin ang ating dry ingredients. Naaamoy ko talaga ang amoy ng cinnamon. Napaka-sarap ng amoy niya. Pero may mga tao talaga na ayaw ng cinnamon. Ewan ko ba. Pero para sa akin, maganda siya. Ito, lalagay tayo. Dahan-dahan lang. While ginagawa natin to, naka-preheat na tayo sa ating oven. Ayan. Ayan. Haluin lang natin. Nang mahalo lahat ang ating mixture. Ayan. Mawawala din yung mga lumps natin na yan. Kasi minsan kasi malalaki din yung ating banana. Pero mamaya mahalo natin yan ng maayos. So okay na rin. Ang ating oven ay nakainit na ng 180 degrees Celsius. Ilalagay natin ito sa ating llanera. Ayan. Ready na ito. Okay, lagay natin sa ating llanera. So guys, ito yung aking lalagyanan. So maglalagay na ako. Okay. Gagawin ko to silang dalawa kasi yung isa nabibigyan ako. Okay. So, yan. Lalagyan natin siya ng toppings. Pwedeng cashew nuts. Pwede rin natin ihalo. Pero ako mas gusto ko na nasa ibabaw. Saka ito naman dito. Ilalagay ko na. Simutin natin. Kasi mahal lahat. So, okay na yan. Lalagay na natin yan sa ating oven. Ngayon, lalagyan natin siya ng toppings. So, ayan guys. Maglalagay lang tayo ng cashew nuts. Maganda kasing tingnan ng cashew nuts. Pwede rin itong lagyan ninyo ng chocolate chips na toppings. Pwede rin ibang nuts ang ilagay ninyo. Pwede rin namang wala. Pwede rin ito pagkaluto. Pwede nyo rin lagyan ng frosting kung anong gusto ninyo. Pwede rin siya. Okay? So ngayon, itong isa, ayokong lagyan. Kaya ito lang muna ang lalagyan ko. Okay? So, ilalagay na natin sa ating oven. Guys, nasa loob na siya ng ating oven. So, lulutuin natin siya ng 25 minutes sa 180 degrees Celsius. Okay. So, guys, titignan na natin kung luto na ang ating banana cake. So, ayan. Meron tayo ditong toothpick. Ayan, it comes out clean na. So, luto na to. Okay? So, pwede na natin siyang palatikin. So guys, ilalagay natin dito ang ating banana. Ayan. At saka, ito din. So, ito na ang ating banana cake. Ngayon,
tikman natin ang ating banana cake. So, maghiwa tayo dito. Dito tayo maghiwa. Ayan. Mainit pa siya. Sobra ang init. Pero, dito tayo titikin. So, ayan. Kukunin natin ang ating banana. Tingnan niyo naman. Ang ganda. Guys, oh. Ayan. Napakaganda. At saka, napakalambot niya talaga. So, titikman na natin. So, titikman na natin ang ating banana cake. Ayan. Guys, napakalambot. Tingnan nyo, oh. Mainit pa, pero sobra ang lambot. Ayan. So, titikman ko na, ha? Sorry. Ako muna. Mainit. Guys, tamang-tama lang. Ang kanyang tamis at saka napakabango dahil siguro sa cinnamon. Masarap talaga siya pag may cinnamon at saka napakabango niya talaga. So guys, kung bago kayo sa channel ko, Ann's Healthy Kitchen, mag-subscribe na kayo at don't forget to comment, like, and share. And please, don't forget to hit the notification bell for more updates of my new videos. Salamat guys!